Then, you have Ming. Ito naman, roam support, no? Kung gusto mo ng support na nakatether or connected lang sa yung teammates, tas kumo-connect din siya sa mga kalaban para alam mo yon pagpalitin yung buhay or kung anong buhay yung kalaban, ipasa sa teammates. Ganun yung play ni Ming. It's all about enchanting your teammates. Ang ganda nito sa mga high scaling na mga marksman. Now you have Mozi, no? Surely si Mozi may encounter nyo to sa laro. Siya naman yung stun ng stun, poke ng poke. Ang lala ng cannon blast nito. Ang layo ng range, no? Tagos sa screen nyo. Tapos, ayun, multi-target stun pa. Tapos, napaka-spammable pa. Basta magaling tumutok, no? At mag-predict ng position ng kalaban ng isang Mozi. And sobrang disruptive na tong hero na to. Lakas sa laning, kahit sa late game din, no? Magkakaroon din ng high impact. Then, you have Mulan. Also, another complicated clash lane, no? Si Mulan, napakatalakas niyang duelist, pero may mga windows of strength lang siya. Similar to Mayin, no? It takes time to actually master her. Sa first try, may hihirapan ka, pero once mastered, napaka-rewarding. Then, you have Musashi, no? Ngayon, si Musashi, pwede natin sabihin para siyang si Vi sa League of Legends, para rin siyang si Saber, no, sa ML. Yung ultimate niya, targeted, dumidikit sa hero, no, yan, huhulihin. Tapos meron mechanics kay Musashi na meron siyang unli dashes, may kunat din si Musashi. Tapos yung kanyang first skill, nako, sobrang lakas ng first skill niya, nangaharang ng projectile habang umaandar. So parang with wall ni Yasuo, except may damage, tapos humaharap pa, umuurong. Also, isa sa mga pinakamalakas na point ni Musashi is nang tatanggal siya ng healing. At least for the time, no, na nakikiduel siya. So yeah, very very solid front line. Actually, a very rewarding hero to play and master. Sa jungle, ito si Musashi. Then you have Nakururu, another jungle hero. Si Nakururu naman, because of her birdie, no, ang taas ng kanyang mobility. Hindi man siya pwede tumagos sa mga terrain with her ultimate, no, habang nakalipad sa bird. Ang bilis ng kanyang movement speed, sobra. Nakakarating siya sa mga fights kapag kailangan. Tapos yung taas ng kanyang damage, no? Then you also have Neza. Si Neza naman is played on the clash lane mainly. Tapos pwede rin sa jungle. Ang pinaka-power ni Neza, no, is two things. Una, meron siyang imperil, no? Parang damage overtime against enemies na nagbabawas ng healing. Tapos, ayun, since damage overtime siya, nangka-cancel siya actually ng heal. So, isang counter kay Neza, wag na wag kayong mag-heal hanggat nandun pa rin yung debuff sa inyo. Tapos, isa pa pinaka-strong point ni Neza is yung ultimate niya. Parang kay Aldous, no? Si Aldous ba yan? Yeah, parang si Aldous na dumediretso doon sa target niya. Almost global. So, yeah, kung gugustuhin ni Neza, nakakarating siya sa backline. Now, you have Nuwa. Ito naman si Nuwa, habang nagle-level up siya, umaangat yung camera niya. Humahaba yung range niya, no? So yung visibility niya, isa sa mga pinaka-superior inside the game. Tapos, ayun, no? Napaka-immobile niya. At lahat ng kanyang mga skills are projectiles. Yung ultimate niya is also global blast. Tapos, meron siyang napaka-ikling cooldown na teleport. So, ang taas ng macro play niya. Ngayon, pinaka-power kay Nuwa is actually of the boxes, no? Na iniiwan niya into the terrain. Itong mga boxes na to, ang tanging pwedeng tumagos lamang dito ay siya at ang kanyang mga teammates. Habang, ayun, no? Parang harang na terrain ito sa mga kalaban. At pagdating sa mga full-blown fights, sobrang hassle nito. Now, you have Pei, no? Ito naman si Pei is a high-scaling jungler, no? Nagiging parang second marksman, nagiging second carry inside the game kahit jungler siya. Nagtatransform siya into a range form, which is yung human form niya, then melee form din, which is the tiger form. Either way, parehas mahapdi yung forms niya. Now, you have Sakir, a roam, no? Ito naman si Sakir, ang power niya, playstyle niya is nagdadash siya between brushes, no? Lahat ng play niya revolves around brushes. Pero matindi dito kay Sakir, yung passive niya are simply fireflies, no, na lumalabas sa mismong katawan niya o kaya naman sa mga skill niya na pwedeng mang-heal ng kakampi o man-damage ng kalaban. At parehas yung healing at yung damage mataas. This is actually one of the strongest support right now inside the game just because of his sustain, kit, and outplay potential. Then you have Xiangguan. Yung Xiangguan naman, yung tema niya, painting. Pinapower talaga ni Xiangguan is kapag na-set-upan niya yung kalaban with her skills, tapos kung yung position din ng mga kalaban magkakatabi, nakukompleto niya yung lahat ng dashes niya using her ultimate. At sa dulo ng kanyang ultimate, nagiging vulnerable siya while she dish out damage against enemies. Mainly pang pick off talaga ng backline si Xiangguan. Pero yan, ang weakest point ni Xiangguan is bago siya mag-dash. Which is kapag napanish niyo siya noon, doon nagkakaroon ng struggle ngayon yung mga Xiangguan players. Then you have Shi. Si Shi naman, backline mage naman. Mid lane pa rin, artillery, tapos, ayun, pinaka-power ni Shi is nangihila siya ng kalaban. Pag tinamaan ng EOEs niya yung kalaban na sabugang kanon, may chance na kaya kang kontrolin ni Shi at palakarin towards the enemy. Halos wala nang takas pag nahuli ka ng Shi, magkakandaleche-leche na yung hero mo. Then you have Shoyu, ang paboritong hero ni Manjin. Napakataas ng crit tsaka damage ni Shoyu pag nakasnipe. Yun ay kung tumatama yung snipe niya. It takes some serious practice, no, para mapatama yung kanyang snipe, and medyo madali i-dodge ito pag hindi marunong yung Shoyu at pinapakita yung crosshair kasi nakikita yun ng kalaban. So actually, one technique is itatago mo muna yung crosshair sa likod, tapos kapag G ka na bumaril, saka mo lang itututok sa kalaban para hindi sila makareact kaagad. Pero sa totoo lang, ang taas ng normal attack nito at yun yung hindi ginagamit ni Manjin. Kaya maganda rin yung kanyang scaling pagdating sa late game. Ang ganda rin ng vision na pinoprovide ng kanyang mga traps.
traps. So, more on tactical talaga yung playstyle dito kay Shuyu. Then you have Simayi. Simayi naman is played on the jungle. Minsan nilalaro sa mid, pero jungle talaga siya. He is an assassin mage, no? But unlike Kong Ming na from a distance, nagkakas ng spell, si Simayi wants to get up close and personal. Yung ultimate niya is actually a very heavy dive. Parang ultimate ni Nocturne, no? On a target area. Malayo yung range nun. Tapos, meron siyang silence, tas nawawala-wala siya. Tapos, yung first skill niya, nagtatransform siya into his, like, spirit mode. Tapos, pag kinas niya ulit yun, magte-teleport yung real body niya towards that spirit. Similar to Hanzo. Then you have Sunbeam. Si Sunbeam naman is a support. Ang nilalaro niya naman are cooldown reductions. Meron siyang time bomb, meron siyang pang slow sa kalaban, at meron siyang pang enchant para sa mga teammates. Then you have Sansi. Si Sansi naman is played on the clash lane, pero pwede mo ring laruin sa jungle. Napakalakas yung duelist, no? Mahirap makipag 1v1 basta-basta sa Sansi because of his passive. Ang hapdi ng kanyang second skill, yung first skill niya merong knock-up. Tapos yung ultimate niya, yun yung para siyang nagiging Johnson, no? Bumubundol. Magiging siyang barko, tapos yung barko na yon pwede mong sakyan ng teammates. Kung meron ka ng kinas na skill, no, prior to riding that, ayun, pwede mo i-channel yon. Maraming combos para kay Sansi. Pero yan, pag nakabundol siya, sobrang hapde. Ngayon, ang pinaka-power ni Sansi pagdating ng late game, yung ultimate niya ang i-clean ng cooldown. Then you have Ukyu Tachibana naman. Ukyu Tachibana played either in the clash lane or also on the jungle. Medyo may struggle din laruin itong hero na to kasi yung mga aiming niya pabali-baliktad. Pero ang pinaka-power ni Ukyu Tachibana is about dueling tsaka yung stun niya. Yung stun niya kasi even though hindi targeted, parang ang bilis ng animation. Tapos medyo matagal. Habang yung ultimate niya naman, ang lakas mga lifesteal. Yun yung pinaka-pang-outplay niya. Yung normal attacks niya, first skill niya ang hapdi naman. Maganda rin ang mobility ni Ukyu. Then we have Wang Zhaojun o kaya naman si Princess Frost. Princess Frost, pangalan pa lang alam nyo na, yung abilities niya, puro AOE na nang po-frost ng kalaban. Isa sa may mga pinakamaraming crowd control sa laro. Multi-target, kapag naka-freeze ka talaga ng kalaban, ayun, GG na yun. Siyempre, ang kahinaan niya are assassins. Kasi unlike Lady Zen, wala siyang insurance. Hindi niya pwedeng i-freeze yung sarili niya. Talagang lakad lang siya. Then you have Wukong, the Great Sage. Ito si Wukong, jungle hero to. Sobrang hapdi nito, although may pagkamalambutin. Meron siyang execute mechanic against jungle camp, so mabilis yung clear speed niya. Meron siyang spell shield. Lahat ng skill niya nagbibigay ng libreng dashes. Yung ultimate niya is an AoE stun. Pero ang pinaka-power talaga ni Wukong is ang taas ng crit chance niya. Siya may pinakamataas na bonus crit chance sa laro. Then you have Wuyan. Ito naman si Wuyan, para siyang si Juggernaut. Na kinumbay ni Terizla, ganon. Nilalaro siya sa clash lane, meron siyang mahapdi na palo, tas yung ikot-ikot niya. Now, the thing about Wuyan is, may chance na maging bato yung kalaban every time na pinapalo niya. Including pati yung pag-ikot niya. So, actually, very disruptive, no, pagdating sa teamfights kasi hinto-hinto yung mga fighters ng kalaban. At napaka-decent at ang taas ng damage ni Wuyan. Then, you have Xiangyu. Si Xiangyu naman is actually played on the clash lane at pwede rin sa roam. Although, dapat kapang-kapa mo to, no, para malaro sa roam. Pero sa clash lane, ang playstyle talaga kay Xiangyu is all about, you know, maintaining that lane. Lahat ng kits ni Xiangyu is designed actually of him being low health. Nagbabawas siya ng damage ng kalaban, meron siyang good initiate, meron siyang tulak-tulak, tapos yung kanyang ultimate, mas mataas ang damage kapag mas mababa yung buhay niya. At grabe ma-burst yung ultimate niya given that condition. Yan yung pinaka-pang-outplay ni Xiangyu, no? Pag akala mo mapapatay mo na siya, dun siya pinaka-dangerous. Then you have Xiao Qiao, no? This is actually a very traditional mage. Napakaganda niya rin gamitin at, you know, this hero can also give you a lot of stars. Puro siya AoE. Yan naman ang power ni Xiao Qiao. Yung first skill niya, kahit mabagal, sobrang hapde kapag tumama yung forward and return damage. Yung ultimate niya, ang dali gamitin, may movement speed, merong AoE damage. Tapos, yung knock-up niya, no, multi-target yon and spammable as well. Napaka-dangerous maka-pace check ng Xiao Qiao. Then you have Swansea. Ito naman si hook guy, no? Pero not really hook na katulad ni Kuy na nangihila ng kalaban, but rather connect and catch an enemy. Si Swansea, maraming hindi pa alam paano laruin ng Swansea, kaya ang baba ng win rate, play rate niya. Pero to those who give time to master him, sobrang taas talaga ng damage nito at ang taas ng outplay potential niya rin. Very dangerous hero actually. Nilalaro si Swansea sa jungle. Then you have Yang Jan naman. Si Yang Jan naman is a hero played on the clash lane, no? A very strong duelist. Meron siyang mga laser na actually ang pinaka-power is the lifesteal it provides. Malakas na fighter ito si Yang Jan. Dahil sa mga pinaka-solid na power niya is actually meron siyang skill na parang kay Lee Sin, no? Na pag tumama yun sa kalaban, pag kinas niya yun ulit, magdadash siya dun sa tinamaan. I think Yang Jan is such an underrated hero. Then you have Yao, no? Si Yao naman walang mana and he's all about combos and enhanced attacks. Now, si Yao is actually a very mobile hero that can be played both on the jungle and also on the clash lane. Basta si Yao, every time may nakakaskang certain amount of skills, enhance yung next skill version niya. So, pwedeng ihalin tulad si Yao kay Echo, no? Bumabalik sa dating position niya. Pero it's really all about mobility, assassination, and pick-offs. Then you have Yarya, no? Kung naghanap ka ng support na sumasanib sa teammate, eto yon. Ayan si Yarya.
Kumo-combine siya. Ngayon, yung kanyang passive sobrang astig, no? Pag tinamaan siya ng crowd control, nagiging siyang usa. So, ayan, some form of safety net for her. Tapos, meron siyang stun, no? Yung stun niya yung Wandering Light. Iiwan mo lang yun sa isang era. Pag merong lumapit doon, parang yung Molina ni Nana, no? Nangahabol yung stun. So, actually, good safety net for your teammate. Meron din siyang damage, meron din siyang sustain sa sinasaniban niya. Maganda si Yaria Eternos sa mga very mobile na marksman and heroes, no? Tulad ni Marco Polo o kaya naman ni Kong Ming. Now, you also have Ying, no? Si Ying is actually a very beginner-friendly and yet very strong jungler. Mataas yung kanyang movement speed, mataas yung kanyang clear speed, ang lakas ng kanyang initiate, taas ng kanyang damage. Although hindi super popular and medyo madali ma-counter kasi may downtime window din siya kapag na-boost na lahat ng combos niya. Pero para sa mga bagong players ng HOK gusto maglaro ng jungler, I highly recommend Ying. Then you have Yixing. Si Yixing naman is a backline mid laner na may napakataas na AoE control. Naglalagay siya ng mga dama-dama, no, in the field na, ayun, nakaka-damage yun. Pero ang pinaka-identity talaga nito ni Yixing is yung kanyang ultimate, no? The world is my board. Parang real world manipulation ni Eve. Pero this time, yung ultimate niya, ayun, pwede niya ma-determine kung gaano kalaki yun. Tapos, pag nahuli dun sa loob yung kalaban, bawal na lumabas for 8 seconds. Normally, mga mid laners follow-up damage lang. Pero isa si Yixing sa mga mid laners na pwedeng mag-initiate. Just because of how sure na panghuli yung kanyang ultimate. Isa pa palang part ni Yixing is yung passive niya. Meron siyang parang health insurance, no? May cooldown man ito, pero pag napunta siya sa critical na buhay, kung saan pwede siya mamatay, merong window of invulnerability dun sa kanya. So, actually, a very safe mid lane to play. Then you have Yuhuan that can be played in the jungle, mid lane, at ngayon, pinakamadalas sa support. Ngayon, si Yuhuan, lahat ng spells niya, homing lang. Ilalapit mo lang sa kalaban, pipindutin mo lang, tapos ayun, tatama na yun. Napakadali na gamitin. May stun yung kanyang second skill, tapos yung ultimate niya, ayun ang pinakamalakas mga outplay, no? Kasi nagiging invulnerable siya. Lumulubog siya, no? Tapos, ayun, pag kinas mo yun, meron damage yun sa kalaban pagdating doon sa dulo, no? Pag lumabas na siya ulit, at meron ding heal sa kakampi. So, as long as you have the insurance of that ultimate, pwede kang mampoke lang ng mampoke sa Yuhuan. Kung gusto mo yung hindi ka namamatay, ayan, do pick up Yuhuan. Then we have Zhang Fei. Ito naman si Zhang Fei is played on the roam position, on the support position. At siya lang yung roam na pwedeng-pwede and actually mas dapat pilian mo ng smite. Kasi pwedeng-pwede talaga siya humarap mang-invade ng jungle camp. At ayun, no, with that smite, ipanish yung jungler ng kalaban. Now, itong kit ni Zhang Fei, no, meron siyang talon na nagbibigay ng shield sa kakampi, meron din siyang panulak sa mga kalaban. Pero pinaka-power talaga ni Zhang Fei is yung kanyang ultimate, no. Pag sigaw niya, with this ultimate, nagtatransform siya sa napakalaking baka na sobrang taas ng damage, may movement speed at grabe yung crowd control. Then you have Zuyu. Ayan, napaka-weirdo nito, no, pero si Zuyu ang may pinakamabilis na clear speed sa laro. 1 second. So, ang power ni Zuyu is nag-iwan siya ng mga apoy-apoy. Tapos yun, pag iniwan mo yung apoy na yun, kung tama yung tutok mo or napakalat mo, enough na yun para mang-clear ng isang lane no matter what the level is. Pero yun nga lang, no, Zuyu relies not on his skill but rather on the mistakes of the enemy na tumapak sa mga apoy-apoy niya. Yung apoy-apoy niya, ang taas ng damage basta nakatapak doon at meron ding heal kay Zuyu. Tapos yung mga apoy-apoy ni Zuyu dito, ini-spam, inahanginan niya yun para mas kumalat. So, more on sieging talagang hero si Zuyu na napakahina mag-push ng tore pero grabe mag-wave clear talaga. Grabe mang-clear ng minions. Isa sa mga pinakapaborito kong hero to si Zuyu kasi ang taas ng macro control niya. Si Zuyu is played on the mid lane. Then you have Zhuangzi naman. Now si Zhuangzi naman is a roam. Support ulit, no, na ang tawag ng iba walking wards. Kasi wala na talaga tong ibang ginagawa kundi lumapit lang sa kalaban tapos ayun, tingnan lang anong ginagawa ng kalaban. Wala siyang masyadong damage unless sa mga sobrang lambot na, no, pero sobrang kunat ni Zhuangzi. Hindi siya basta-basta naka-crowd control at ayun, no, talagang lalapit lang siya sa kalaban, talagang didikit lang siya doon and of course disrupt the enemy. At yun, wala din siya masyadong crowd control, no? Pero meron siyang anti-crowd control para sa kanyang mga teammates. Meron ding shield, meron ding pang sustain, no? Okay naman to si Zhuangzi, ginagamit rin to kahit sa high ranks, no? So if you want an easy roam lang, no, na gamitan, yan, Zhuangzi. Then you have Zilong. Zilong is played naman on the jungle position. Spear yung atake niya. Is actually very mobile, no? Given that yung ultimate niya is pwede mo spam at gamitin pang clear ng mga jungle and even to just travel throughout the map. Napaka-powerful ng hit niya kasi yung ultimate niya, knock up yun, multi-target, tapos parang form of dash din yun. At yung first skill niya, dash din na may slow. Tapos, yung kanyang second skill, ayun, sundut-sundut yun na may sustain sa kanya, may balik buhay sa kanya. So, very, very powerful initiate hero ito si Zilong. Pag nagbintis yung mga skill niya, o kaya naman na-boost niya na yung combo niya, dun vulnerable si Zilong. And finally, ang huling hero natin, that would be of Xia. Now, Xia is played on the mid lane or roam position. Tapos, Xia is all about backline damage, no? Sobrang up din na kanyang first skill and also second skill. Lahat yun AoE. At yung kanyang ultimate din, ang haba ng range. Tapos, napakikli ng cooldown, perfect for clearing minion waves. Ngayon, the thing about Xia is, you could say Xia is very much like Keeper of the Light. No? Ang hirap mag-push against Xia. Tapos meron kakaibang mechanics si Xia kung saan accelerated yung experience na nakuha niya sa laro.
at lumalagpas yung level niya sa usual level 15 ng HOK. Tapos pwede niya pang ipasa ng isang teammate para lumagpas din sa level 15 cap ng HOK. So, sobrang lalakas lang yun into the late game. Ang astig kay Zia, nag-i-skill siya ng napakaganda sa late game in terms of damage and utility. Siyempre, ang weakness ni Zia are heavy assassins, no? Na kaya mang burst in the backline. Pero kung walang makakahuli sa kanya, sobrang safe at rewarding gamitin ng Zia. Ayun, no, natapos din natin. I was really hoping na pwede ko itong paikliin. Kita nyo naman, tirinay natin, bilisan talaga about explanation ng mga heroes. But I can't help, of course, but explain to you ano talaga yung mga main gist ng bawat isa. Again, pahapyaw lang to, malalim talaga yung disenyo, tsaka yung skill, at tsaka yung build behind each and every heroes ng HOK. May mga in-depth guides naman tayo for that. Pero do make time, no, on your own to really study the heroes. Hindi dahil sa kailangan ninyo, no, kundi dahil isa to sa mga pinakamasayang pwedeng gawin sa HOK. Anyway guys, ayoko na pahabain to. Sana nag-enjoy at may natutunan kayo sa panonood ng video na to. Like if you like the video, subscribe to support the channel. Let me know in the comment sections what do you think of this video at ano pang mga future videos ang gusto nyo makita dito sa ating channel. I am Shinbu with the 1 for a 9. As always, lahat kayong gamers, mabuhay!